Hindi ako gagamit ng foundation sa makeup na to. So, medyo matagal-tagal na din kasi na hindi ako gumagawa ng makeup tutorial. So, ngayon, basic lang naman tong gagawin ko. Kung gusto mo makita kung paano ko gawin, so just keep on watching. And first, ang gagamitin kong primer is itong Baby Skin Pore Eraser. Matagal-tagal na din kasi hindi ako gumagawa ng... Ang daming nagsabi na gagawa ulit ako ng makeup tutorial. So, since wala, ginaganahan lang ako ngayon. Dito ko lang nilalagyan. Minsan. Yan, kita niya madami akong mga... So next, ang gagawin ko is concealer. Ito lang gagamitin ko. Ang ginagamit kong concealer is itong Fit Me Concealer from Maybelline. So tatakpan natin yung mga chismis sa mukha. Dito ko na nilalagyan under eye ko. Pero medyo hindi ko alam kung maputi ba itong concealer sa akin or alam ko. Ito hindi ko siya as in maitim. Tawag ata neto is balak. Dito din sa forehead. Ano yung mga i-highlight ko tapos tatakpan ko lang. Gamit lang ako ng sponge. Tapos i-blend ko lang siya. Matagal-tagal na din kasi hindi ako nakagawa ng makeup tutorials. Ako kasi hindi ako mahilig sa medyo full coverage pag nag-makeup. Gusto ko lang na as in natural pa rin. Para hindi heavy sa mukha. Ang daming nagsasabi bakit hindi ako magsasalita sa pag nag-makeup ako or sa mga video ko. Totoo naman talaga, madaldal ako pero ang ano naman talaga ang reason is maingay kasi dito sa amin. Di ba? Narinig naman na maingay. Pero ngayon, tinry ko talaga na magsalita na. Nakulangan pa ako kasi medyo maitim yung under eye. Para lang talagang matabunan yung mga itim-itim tsaka yung mga blemishes. Kung student ka pa, tapos wala ka pa masyadong budget, tapos gusto mo na makapag-makeup ka na, huwag ka nang bumili ng foundation kung kaya naman na pwede lang concealer lang. Ang concealer na lang yung gagamitin para less gastos. Ayan, takta naman diba? Kaya gusto ko pa din kasi yung natural na yung tone na nakikita. Pati din para sa eyelids. Kasi dyan, may kulay na talaga siya. Nagkukulay. Kasi maitim yung ko. Blend ko lang siya na maayos para. And next, pagkikilay na ako. Gagamitin kong pangkiray sa itong pink sugar na Honey I'm Good Eyebrow Kit nila. Marami siyang kulay dito pero meron din siyang wax. Ito, wax to. Ito. Tapos ito yung powder niya. Tapos merong light na shade na din brown. Tapos ito yung medyo dark. Ayan. So, maitim naman or hindi masyadong maitim yung eyebrow ko. So, ito na lang yung gagamitin. Ito. So, ayun na guys. Natapos ko na yung kilay ko. Pero hindi talaga siya. And next naman na ginagawa ko is mag-lip tint muna ako dito sa cheeks ko. Para mamaya paglagyan siya ng powder, hindi siya mawala. Blend ko lang siya sa finger. And next na gagawin ko is
Yung gagamitin kong powder is itong pink sugar. Palagi ko na itong ginagamit sa mga videos ko. Hindi nyo pa nakita. And then, gagamit lang ulit ako ng sponge. Para hindi siya mahulas, naglalagay muna ako ng una bago magpo-powder. Kasi parang mas hindi matanggal yung kahit matanggal yung powder, may blush ka pa rin. May lip tint pa rin. Ang next na gagawin ko is nagko-contour ako. Bronzer lang. Yung gagamitin ko sa Belle K palette na contour blush and highlight. Gagamitin ko to for bronzer. Gagamit na ako ng contour brush. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go. And next is mag-blush na ako. Gagamit na ako ng brush na pang-blush. Blush brush. Okay. Okay, konti lang. Kasi nga diba, brush brush. Gusto natin yung parang natural. So, smile. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Tapos, ang next kong gagawin is highlight. Konti lang. Eto, dito na din ako gagamit. Highlight ko lang yung nose. Ibabronze ko lang yung eyelids ko. Nagamit na din ako dito. Ito na yung galon. Wala akong ng brush. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And tapos lalagyan ko rin dito sa gitna ng highlights. Wala ako ng flat brush. Kasi lagyan ko. Pwede din ako mag-contour. Sige, contour ko yung nose. Kunti lang. Curl ko ng lashes.
Tapos ang gagamitin kong mascara is walang iba. Lagi ko naman ito ginagamit. Maybelline na Hype Curl Mascara. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Oh, diba? Iba pa rin ang may mascara sa walang mascara. Compare nyo. Ito yung wala, ito yung meron. O, diba, buhay yung mata ko. Iba talagang drama ng mascara. And next, ang huli is lip tint lang naman ako. Kasi gusto lang naman natin brush, diba? So, Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers. so, thank you for watching and follow my social media account here. Lalagay ko lang siya dito. And subscribe to my channel and comment down below kung ano pa yung gusto nyong gagawin ko next. And like this video. Bye-bye! Subscribe sa channel ko. Bye-bye! Subscribe din sa channel niya, Ken Mark Magsumdon. Bye-bye! No, it's Ken. Ay, Ken lang. Sorry. Ken lang pala. Ilalagay ko na lang sa baba. Bye-bye! Thank you for watching!